daw, ginobra ko lang niya eh. Pero kung nag-eged, Isubong niya sakit di mo ah? oo. Sige, makalapat ka na ba? Oo, iya mo na ganun yung sakit. Sakit ka na? Oo. Mag-squat ka ba? Ano? Baka mo na ako. Na, sakit. Sakit? Oo. Amin namin ito. O, hindi. Sa tunga niya sakit? Ano yung diwali yun? Luwagin na? Pila, bulan man, tatlo. No? Sa ano na, sa kanyang paulo Gani, dumunta ako na yun. Ligtong-ligtong. sige ba, kung dito? Ay, dito. Sige, dito po. Baka, sakit? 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 Busog-busog kawasan, dali siya. Sige ba? Uy, Diyos. Relax ka na. Sige pa, sige pa. Sige ba, sige ba? Ano ka ba? Squat bed, yung mga api mo din. Mga nakilig. Yan. Sige ba, Lord? Sige? Sige. Lipat mo. Kamu na relax ka na. Sige ba yung lakbe? Lakbe? Nakapalay ba? Tapos na po. Tapos, TV. Ha? Siguro? Wala, aman ba? Okay na? Please, ano ba? Aman ba? Smart ba? Sige ba ito? Bano ba ito? Tubang tao? Tubang di parang guwapa ka? Ito duwag pa talumang ito. Ano, lumagin mo eh? Ano tugod? Balik ka din ito. Sige ito pa siya. Mga ano ba yun? Te? Kamay siya. Okay na? Okay na eh. Sige.